Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media kaya naman pala yaong sapilitan ng mga tunggreso na wag nang kansilahin ang confidential fund ni VP Inday upang sana mas malaki ang kanilang maibubulsa at mananakaw ngunit alam natin mga kabayan na hindi itinloy ni VP Inday ang pagkuha sa kanyang confidential fund dahil alam niyang ito ay mababawasan o di kaya'y mananakaw. Dahil dito, binawasan na lang nila ang budget ng Davao kung saan namumuno si Paulo Duterte upang masustentuhan ang mga sarili nilang mga interes. Mga hinayupak talaga kayo. Kaya naman, wag na nating patagalin pa at panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. Ayon sa isang netizen, tama kayo, nakasusuka talaga. It's to action ang Diyos sa mga taong ito. Milyong-milyong ang nag-sacrifice kawawang Filipino. Ayon naman sa isang netizen, Matatapos lang ang CPPNPA kung abolish na ang party list kaya sana tanggalin na po ang party list pati member ng ABB o Alex Boncayao Bridge at member ng party list. At sabi din ng isang netizen, bakit ayaw pa nila ikulong si Franz Raoul at yung isa kasama pa nila na NPA para di na makapagbigay ng pondo sa mga kaalyado nila na galing sa gobyerno? Langga! Welcome to Maharlika Channel! Welcome to Bold Jack TV, Maharlika Network, Boljakan! Yan! All right. Si Cherry Reyes ang ating first honor for today! Mhm. Mm -hmm. Syempre, bago ang mga eksena sa banga, dumadami na tayo, 15 thousand US dollars. 15,000 subscribe. Oh yeah, six subscribers na tayo sa ating Maharli Connect Network. Ayan, ayan, yan, yan. like tayo. Paki-follow na lang 'yan ang ating Facebook page. Yan po ang legit. Okay. Sa so, mga kababayan, I feel uh, better, better every day. Okay? So, kumusta na ang mga butod? <laughs> mga yung araw na to, actually may bisita tayo. Pero bago natin i-announce sa atin, mga bisita today, uh, i-promote mo natin si SendWave app. Okay? Kung ikaw ay nasa Amerika, Europa, Germany, parts of UK, and of course, Canada, mag-download ka na ng SendWave app. Dahil libre magpadala ng pera sa Pilipinas just don't forget my alin dog maharlika code para magkaroon ka ng extra credit okay so ngayong ang araw na ito ay isang masigabong <laughs> masigabong bosses mula sa mula sa aking kaharian alright sabi ko kanina mayroon tayong bisita Siyempre, gusto ko munang para maging masaya tayo, kailangan nandito si Botod. Na siya yung topic natin today. di ba? So, this is my BFF. Okay? My best fake friend. di ba? Red na red. Di ba? Marcos Araneta ang datingan. So, yung friend ko lagi nakaganito, likod niya, di ba? Yung kamay niya laging pungkol. <laughs> yung kamay ni Botod laging pungkol. Tapos malungkot lagi kasi laging sabog. Eh, bakit malungkot ng beshi ko? Kaloy man. O, oh, ayan. So, eto siya. <laughs> beshi, ha? So, alam ko, nagluluto ka ngayon. Niluluto mo ang hearing tomorrow sa PCSO na hinaharang mo si Rafi Tulpo para magnegotiate Dahil ang nakasalalay dito, ang 900 billion pesos kada taon nakukubrahin yung magkakamag-anak. Malungkot ka pa rin. Giatay ka mudlo kapag iapon. O, oh, magyukuyok po. so, eto na siya. Malungkot naman ang besye. Nabusog naman ang wine. Nabusog ng pira ng bayan. Butod giapon. O, okay, dyan ka muna. Paluoy-luoy. Abi mo kaluluoy. Paawa-awa. Nagpapaawa ang giatay. O, oh, ang alpototot. Mm. <laughs> anyway. yeah. Uh, actually, matagal na to sa akin. Narigal na to sa akin ng aking uh, friend. Buti na lang, you know. Naragaluhan ako nito. Ang bonggang-bongga. So, isang kahapon, naglilinis ako. Bigla ako nakita to. So, kayo buha ka ng Genemis! Kamukha ni Lisa Smugs! Magamit niya katang props. Okay, so ito na siya ngayon. So, kahit, kahit na nilulunok niya yung pera ng bayan, <laughs> malungkot pa rin ang besin niyo, si Lisa Smugs. At syempre, hindi kumpleto ang barkada. Kung wala ang kanyang under sayang kuting. <laughs> o, malungkot din. <laughs> malungkot ka. Oh. Tiga mo. Ano mo, sa totoong buhay, nagberde-berde na yung ano nito eh. Nagberde-berde na yung mukha niya. Malungkot ka pa rin. Wala ba tayong polboron ngayon, dong? <laughs> dong, wala bang pulboron today? Mabili kita, dong, ha? <laughs> so, walang pulboron today. Malungkot daw siya. Political Witch Boy is watching. Alright. So, ngayon mga palangga, abang si kuting... <laughs> I love you, Kuting. Kuting. Teka <laughs> Kuting. Ay, ay, ay. baguhin natin ang mga kaganapan dito At mayroong, uh, wait lang ah. Diyan mo na si Kuting. Okay? <laughs> Nako, actually, an intro pa lang natin to Pero mamaya, iiyak kayo. Ha? Iiyak kayo sa, pro sa ginagawa ng ginayupak na ano na to, Kuting. Kuting! Ang <laughs> oh, gusto mo magpapet show na lang kayo. Magandang umaga mga bata! Puding, puding. <laughs> okay, syempre, hindi kumpleto ang barkada kung hindi kumpleto ang pamilya. Alright. Dananananan, tawagin na natin yung taga-congress. <laughs> Dali ko tingnan, Pero sarap kasi niya eh. Okay. <laughs> Tawag na taga-congress. Ito na siya. Tambaloslos! <laughs> Siyempre, pa papatalo ba si Tambaloslos? ba? Diba? Ganon-ganon si Tambaloslos. Oh. O, oh, di ba? Duduling-duling yan. O, tingnan mo yung mata. liit. <laughs> so, this is tambaluslos. So, eto lamang ay na itong mga puppet na ito, di ba? Ang ating bansa ay isang puppet show. Di ba? Isang puppet show. May kuting, di ba? na sugapa sa kulburon. May tambaluslos, na sugapa sa pera. At lahat sila sugapa at merong beti Butod. <laughs> 'Di ba? Nakakaloka. Wala ka busog na ng mga jutang din natin, malaki ng tiyan. Okay? Ay, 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 ay. Ayun na, nagbusad na si Inday, oh. Ganyan talaga siya sa totoo buhay. Nagliad-liad na, gusto yata magpa-gorg, magpaano? Magpa-jerger. Gusto <laughs> so magpa-jerger, oh. okay, lagay natin siya. Ay, nako, giatay. So ito na nga. Tabi na natin yung mga props natin. Kasi na buto, dito lang to kasi inorasyonan ko to ng matapos na problema. Ayun, laylay na yung yung suso -so niya. Ayan, suso -so bells. Oh, Diyan ka muna. So, anyway, and now, <laughs> parang puppet, di ba? And syempre, okay, si Bigaon pa. <laughs> eh, si Bigaon pa ka lang pa Ay, hanapin ko pa si Bigatot. Si Bukang Kang, naghahanap pa ako dito <laughs> ng aking mga props, okay? Pero syempre, dapat purihin natin ang ating mga magigiting na mga kakampi. <laughs> ang mga na mga sundalo at kapulisan. Ayan, ito ang mga kakampi natin, yung mga matitino lang ha. Ayan, ito yung mga kakampi natin. Tapos syempre, ang mga Miss Universe, tayo yun. Nasa yung mga dalawa ko? Ito yun, tayo, ito. Ito, ito tayo, mga sexy tayo. Alam ko baka tayo sexy? Ha? Asa mga ibang mga maneka, kung gaya mga maneka, nilay. Kung baka tayo sexy, kasi mga palangga, kasi hindi tayo nagnanakaw ng pera ng bayan. So we eat healthy. What we eat, is yun tayo, di ba? So healthy kinakain natin, pero yung iba nga, walang makain na palangga dahil sa sobrang hirap ng buhay. Bahong Pilipinas, nye, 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 nye. sabi ni Solid Maharlikan ako. Okay, seryoso na tayo, mga palangga. Intro, intro lang yun. So, naiulat ko sa inyo na uh, negotiate ng kampo ni Lisa Smugs. Okay, dito nga po. Ni Lisa Smugs, at ni uh, Robles ni uh, Langka etong hearing na darating tomorrow dyan sa Pilipinas So ang uh, ano diyan ang uh, questionable bayaran na ino nga is 1 billion for Tulfo that's a question okay na tatanggapin ba niya o tinanggap niya na ba i don't know okay dahil wala ako wala pa wala pa yung puting as doon sa likod eh <laughs> baka mamaya naduduna na siya and uh, 400 million for uh, <clears throat> Pimentel. Okay? Ngayon, bagong Pilipinas, mahalang bigas, sabi ni Benny So, uh, narinig ninyo, mga palangga, mga kababaya, narinig ninyo kung gaano kadurobo itong gobyernong ito. Dahil nga, uh, mismo sa bunganga ni Lisa Smugs, okay, pakita ko muna to doon sa bibig niya na sa video na sama-sama uh, tayo maging milyonaryo. Alright? Actually, 671,000 uh, thousand views na siya sa TikTok. By the way, this is my TikTok ano, account. Kaya baka nakikita yung sexy, yung hubad kong, ano, dyan, hubad kong picture. Charing-charing <laughs> lang. Okay. Here. See that? So that's my TikTok account. Okay, that's my legit TikTok account. It's only 22.9 thousand followers. Ayan, so ayan si Lisa Smugs. 671, 671 ang views. Ito yung video Hi, na. Mel! Or should I say Melionario? Just wanted to wish you a happy 60th birthday. Ako senior citizen ka na ha. Dapat po magpapayat ka na to be as sexy as ah, she. Alam mo sexy siya no? Love you Mel, I wish you all the best today and for the next 60th year. Big hug. Happy birthday. Thank you for everything you've done for me, my family, for my husband. Sama-sama tayo. Babago muli para maging millionaire. Ayan. Sama-sama tayo para maging millionario. So, dyan sa video na yan, di ba? Ang kapal ng mukha, akala mo, magpa-sexy ka na para maging ka-sexy ka ni yung Diyosawa ni, yung jawars ni Klangka. O, akala mo naman, sexy ang gaya. <laughs> sexy ka ba? Ah. Oh, sexy daw siya. Sige, pagbigyan na natin. Okay. Sa so, mga kababayan, it's not only melio, mel, uh, million million, okay? Hindi lang million million ang kanilang itong gago to eh. O, hindi lang million million ang nilanakaw nyo. Okay? So ngayon, uh, patuloy ang negotiation kung kung uh, bubuksan ba ni uh, Rafi Tulfo, ida ba niya si Lisa Asmugs uh, itong PCSO sa taong bayan na ipakita sa inyo na hindi lang po million million ang kinikita ng inayupak na itong Betty Butod o Liza Butod kundi billion billion bakit kamot the other day sinabi ko sa inyo mga palangga na yung uh, not the other day actually eh I think last week nung inulat ko sa inyo na ang uh, Pacific uh, online uh, yung Pacific Online Corporation, na kung saan, mga palangga, na kung saan ay disqualified na kumpanya na mag-provide uh, ng mga services, okay? Ay pinalusot. Pacific Online Systems Corporation, okay? Ito yung binabanggit ni Tulfo, ni Rafi Tulfo dun sa hearing. So, sinabi ko sa inyo uh, the, last week, was it last week, then yesterday, na paalala natin sa inyo, na ang nasa likod ng Pacific Online System na ito ay kamag-anak ni Lisa, sila-sila. At kung ilalabas ni Rafi Tulfo ang mga ebidensya niyang hawak, which is meron din akong copy ng hawak niya, mga palangga. Okay, from our putting somewhere down the road. Ay talagang ma you know, masusuka ang taong bayan at baka kayo na mismo na makarinig ng katotohanan ay bubuhatin nyo na silang lahat. Itong, itong ginayupak na to, paaanakin ninyo at ipaluluwa ninyo yung lahat ng perang nilunok niya na nasa tiyan niya. So, lingin sa kaalaman ng taong bayan, mga kababayan, this specific Online uh, System, okay? Okay. So itong ano uh, na to Pacific Online Systems Corporation na to or POC ay nasa likod nga ng mga ka pamangkin ni Lisa Smuggs okay na uh <clears throat> Martin and Mark Ledesma. At ang involved dito hindi lang milyon-milyon kundi 900 billion pesos a year. Pa paano nangyari yon nine 900 billion pesos a year. Kaya naman, kung si Tulfo Rafi ay magpapa sa halagang isang bilyon barya lang yan sa kukubrahin ng pamilya ni Lisa Smuggs at niya. So ano ito? Kasi mga palangga, ito palang Pacific Online uh, I mean, itong project na ito na supposedly ay hindi naman mapupunta sa Pacific Online System Corporation dahil nga sila ay disqualified base sa rules o house rules ng uh, PCSO kasi 'di ba may mga sinusunod diyan na mga rules at may mga sino may mga batayan sa batas na bago mo papasukin o ipasa sa bidding ang mga ka, mga ahensya ay you know duman sila sa mga uh, you know uh require tawag dito dumaan sila sa mga pagsusuri kung saan sila ba ay nakamit ng na mga requirements na hinihingi ng gobyerno which is the PCSO the Philippine Charity Sweepstakes sinabi ko kagabi na base sa dokumento na hawak ni Tulfo walang submission of letters of patent CPC si si Pacific Online System wala din siyang submission ng copyright of system or platform at wala din siyang submission na World Lottery Association security control system. So sa makatuwid, di ba sinabi ko kagabi sa inyo na even 27 years na sa industriya ng online uh, gaming platform, itong uh, Pacific Online na ito na nang nasa likod ay si Lisa pa rin at kanyang mga pamangkin na mga Ledesma, mga palangga, ay hindi si siya nag hindi niya na meet yung requirement yung legal standards o legal requirements na hinihingi ng PCSO. Alright? So ngayon, anong ibig sabihin nun? So yung mga qualified companies, uh, I think isa o dalawa, okay? Ang company na talagang qualified, na na-meet nila yung requirements, mga palangga, ay ebenasura ni Robles ng PCSO at na mga tiwali dahil nga sa utos ni Lisa. Dahil 900 billion ang kanilang projected gross income kada taon. 900 billion pesos sa loto pa lang we are talking mga palangga, wala pa yung pinapanalo nilang peke wala pa yung mga pinanalo nilang edited na galing sa clothing company yung picture we're just talking mga palangga, eto pa lang ang babayaran o kikitain nitong uh, <clears throat> ano na to, itong company na ito na kung saan ay ah uh, siya ang magsusupply, okay, magsusupply ng mga application kung papaano gawin itong mga betting-betting sa loto o sa sweepstakes. ba diba? Sa PCSO pala. Okay? So, eto ay 900 billion na tumataginting mga palangga. Okay? So, ngayon, ibig sabihin, talagang ang kuting ng norte ninyo at ang kanyang asawa, ay talaga sabi ko nga ito itong itong bigao na ito ay uubusin niya ang dugo ng Pilipinas. Kasi sa kabila ng hindi qualified at hindi sumunod sa mga requirements, sa mga masusing dapat sundin ang mga requirements base sa batas. Okay? Dati sa batas based on the law of what? RA 9184, the procurement law, di ba? Merong susundin na batas na dapat ay i-comply nila. Pero dahil, mga kaibigan, mga palanggingging, si, uh, aha, ito si Butod, si Lisa Butod, at ito si Mark and Martin Lidesma, okay, ay talagang korap kawatan magnanakaw sa pera ng bayan, kahit hindi sila qualify, uh, qualified, ay tinakot-takot nila yung winning bidder. ba diba? Sabi ko sa inyo, at sinabi na, Ah, uh, per instruction ni, ni uh, Tita Lam, 'di ba? Dapat umatras siya, back out or what. 'Di ba? So ngayon, anong anong ano to? Anong dapat gawin ng taong bayan? Kasi itong Pacific uh, online system na ito palangga, ay ginamit lamang nitong si Mark and Mark. Magkakasabot 'yan sila, 'di ba? Sabi ko nga bi, hindi lang hindi lang dis hindi lang disqualified itong kumpanya na ito mga palangga. Dahil sila ay may mga conflict of interest din dahil ito palang lang mga company na ito ay operator na sila sa mga traditional loto at ngayon sa mga e -Lotto. So may mga provision o may mga batas na uh, o mga rules pala diyan sa PCSO na dapat hindi sila uh, conflicting doon sa mga current nilang business na ginagawa sa uh, gobyerno. Ngayon, gusto niyo malaman yung threatening words ng pamangkin, mga pamangkin ni Lisa Smugs dito sa nanalo talaga sa bidding na nag-comply ng kanilang mga requirements, kung baga 100% talagang naipasa nila o naipasa nila yung mga requirements na hinihingi ng PCSO. Okay. So, nung nanalo na, which is my record si Tulpo, itong uh, certain Beater na ito, sabi na pamangkin ni Lisa na si uh, <coughs> Mark and Martin, talagang mga Martin, sorry doon sa pangalang Martin, mga mandarobo talaga, ano? Okay? Ito, ito, ito si, ano, si Dodong. <laughs> Busog na naman yan. Ito, ito. Ayan, Martin Romaldez yan. Okay. Sabi nitong uh, ni Lisa, how do you want us to rephrase our words for you to back out? Wag na wag, sabi ng ganun. Tinakot ang bidder, ang winning bidder. Wag na wag lalabas ang pangalan naming magkapatid. Otherwise, mamarkahan ka ng tita Lisa ko. Ganun na lang ba sa ating gobyerno palangga? Tinakot ng mga pamangkin ni Lisa sa utos niya. Eto si Butod, inutusan niya yung mga pamangkin niya na takutin ang bidder para mag-back out. Dahil mamarkahan itong Betty Botod na ito. Okay? Si so, ganun po ang nasa, alam din ni Tulpo ito. Ni Rafi Tulpo alam niya ito. Kaya ni negotiate siya ngayon ni Tony Buton at ni Mel Langka. Wala ni tayong Langka. Maka-order nga ng kamukha ni ano. Mel Langka. Okay? Anyway. At alam din ni Tulpo na ang certain Nick Rodriguez, attorney Nick Rodriguez, ay bagman ni Langka, ni Mel Langka, ni Mel at ni Lisa di ba? Diba? Attorney Nick Rodriguez, alam din ni Rafi Tulfo yan. So sinasabi ko sa inyo kasi eto yung mga information na baka hindi ilabas ni Rafi kapag nagkasundo sila sa 1 billion nakabayaran uh, na ayon sa ating puting ahas. See that? Hmm. Ngayon mga palangga, ang mga kasabwat dito actually, etong si diyan sa PCSO, mga Etong si Attorney Pagano na kung saan ay nag-push o nag uh, nagsindak-sindak din sa committee ng General Evaluation para is i uh, paburan, okay? Para paburan ang Pacific Online System which is nga ang nasa likod ay si what? Si Lisa Smugs at ang kanya mga pamangkin paburan. Ito si Attorney Pagano siya ay kumbaga, nanakot din doon. Okay? Tinakot niya ang komite <clears throat> mga palaga, ng uh, general evaluation na paboran si Pacific Online. Kasi nga mamarkahan ni Lisa itong mga taga-PCSO din na, uh, na sumusunod lamang sa kanilang trabaho So yun ang nangyayari sa likod. Isa po ito sa bala ni Tulpo na ngayon pa lang inuuna ko na sa inyo kaya aabangan natin sila bukas. So imagine mo, we're not talking about dito sa uh, ano Dito sa babae ito. Okay? Paano yung si ano, si uh, pangalan 'yan. Si Lone Better, okay? Yung Lone Better, 'di ba? Hindi lang 'yan ang problema natin si Lone Better na inedit nila, ginurgur nila ang ulo, whatsoever, tapos sinabing may nanalo. ba? Diba? Tawa-tawa <laughs> si Palanga. So yan ang kwento sa likod nitong la PCSO na ito. Huwag niyong, <clears throat> mga kalapalanga, paulit-ulit niyo itong i-repost sa inyong mga Facebook page. Dahil gustong patayi, at uh, gustong gurgurin ni Lisa Smugs ang issue na ito. Gusto nilang makalimutan ninyo. And ang kawawa dito talaga yung mga umaasa na benepisyaryo sana ng Philippine Charity Sweepstakes. At kawawa din kayo mga mananaya sa loto na tinitiis na lang na magdildil ng asin o magkain na lang ng baguong muna kaya para bumili kayo ng uh, loto ticket niyo. So, speaking of markahan, sulat so ko na yung baka hindi ko makalimutan. Mamarkahan lahat ni Lisa. Okay? Okay. Yan. So ngayon mga kaibibig, mga palangga, eto yung nasa likod ngayon na nine-negotiate nila. So sabi ko sa inyo, i-comment, i-comment nyo dito kay Tulpo, kay Lisa Smugs. Okay, lahat ng, uh, Lahat na kaletsihan ni Lisa Smugs. Ngayon may nagpaki nagpakita yata si Boto Diyan ng picture sa kanyang Facebook page na together sa together with ano daw her students in Western Visayas. May nag-question nga doon, ano tinuturo niya sa estudyante niya? Smuggling subject. <laughs> 'Di diba, ba smuggling bang ang tinuturo mo? Anyway, portrayal lamang 'yan yung mga picture-picture niya, mga palabas-palabas na diyan sa kaniyang Facebook page. Ito'y kaletsihan -ka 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 lang yan. So smuggling ang itinuturo nito. Mariban sa pinaka-favorite niyang subject ay smuggling with Michael Ma. Okay? So ito na ngayon ang favorite niyang subject ay talaga namang si, itong sa loto. Ngayon mga palanda, speaking of mamarkahan ni Lisa lahat. Kahapon, inulat natin sa inyo na nag-release ng memorandum, internal memorandum, ang mga ahensya ng gobyerno para magpalit ng kanilang Facebook uh, profile at gamitin ang mga hashtag-hashtag na Bangon Pilipinas, di ba? Bagong, Pilipi Bagong Pilipinas at kung ano-ano mga hashtag na I love kuting, mga ganun-ganun. Pansinin nyo yan sa mga ahensya ng Facebook page ng DOJ, PCSO, PCO, DSWD, Department of Finance, at iba pa. So speaking of markahan, nagreklamo sa akin yung mga empleyado ng iba't ibang ahensya, hindi lang sa DOJ, Department of Energy, mayroon pa, finance, you know. Na sinasabi sa akin, Miss Maharlika, Sunday yung January 28, family day namin yon. Pwersahan kaming pinapa-attend dito sa KIK off-rally na ito. It should be kick-out rally dapat. Dapat kick-out rally. Dapat yan palangga. So pinipilit ang mga nanay, tatay, ang mga trabahador o mga empleyado sa ayan ng gobyerno para umaten dito sa kick-off rally na ito ni Kuting. At kung hindi ma-attend ay mamarkahan at pwede nilang tanggalin, takutin, tanggalin sa trabaho. Buka ka ng ina, di ba mga palangga? Jutang Genemis. Family dayon. yun. What if kung may scheduled, you know, may mga scheduled event na kayo, like yung iba, pumupunta ng Tagaytay, pumupunta